Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City?
Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta.
Jack and Poy. Hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning
Uncle at Tita. Lalong-lalo na sa mga maagang gumising para makinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang ako sa pangalang Dan. 34 at isa po akong Zin or Zumba instructor. Na babaero. Wala namang ganun. Zimbe, zimb. Kakasingle ko lang po. Kakasingle lang. Ano yun? Kakasingle lang. Opo, hiwalay na kami nung ex ko na isa ring Zin. Nag-focus po siya sa career niya. Nag-focus na rin po ako sa career ko. Dati po akong dicer sa isang supermarket. Mas gusto ko pa talaga yung sumayaw at gusto ko rin yung healthy lifestyle. Kaya po ako napunta dito. Marami na po ako nakasalamuhang mga mommies, mga aunties, mga titas, Oldies. lola, at mga single mom. At isa sa mga nakilala ko po ay si Lily. 38 years old. Dalawa na po ang anak pero hindi po halata eh. Parang kaka-30 lang. Yan, dyan nag-umpisa yan eh, ganyan. Yan ang sinasabi ko, Brad. Huwag mo nang dagdagan. B, naka-close yung monitor. Thank you. Dito talaga manawagan. Active po kasi siya lalo na pagdating sa Zumba. Basta ako, Colantis, trabaho lang. Walang personalan. Kaso nakakahalata po ako na medyo iba yung treatment sa akin ni Lily. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. DJ patunugin mo. Right, left, right, left, right. Ganun ba sa Zumba? Left, right. Maniwala na sana ako, pero... Dak, siguro yan, Mars, no? Pasok mo pa. Kaya nga eh. Sa kanya Ate, nga ako napasis. nakafocus eh. Tingnan mo si nanay, grabe yung sayaw. Uy, Nay! Nay, okay na lang. Madislocate. Hindi to madidislocate. 1, 2, 3. Grabe na talaga. Anak siguro niya ni ni Zindan. Si ba Charm? Charm, salita ka kasama ka. Let's go! Taas ang kamay! One more time! Teka, nakikita yung boobs ko. Dali mo kasi. Ano na natawa? Go! One more time! Okay. 1, 2, 1, 2, 3. Okay. Palakpakan. Walang cool down. Anong klaseng Wala nang Zumba? cool down. Cool down muna. Cool down. Sige. Ibipi ko kayo. Uy, Charm, ano nangyari sa'yo Ibipi ko dyan? kayo para malaman natin kung high blood. Okay, pila Salamat, dito. Alam niyo naman tayo, dito tulungan lang tayo dito mga na Zumba ladies. Zumba. Pinapagod talaga Zumba ako. gets. Para Kasi na- mga bata, hindi niyo ako pinapansin! Sige, magsalita ka na. O, ikaw Tayo na. mga Zumba gets, yung mga matatanda. Zoom ano? Sumgurang? Tawa kapag sumgurang kasi ako kasama ko doon. Ganon. Dapat i-rhyme mo sa B. Zumba gets. Dapat Sumburang? Ay, nice. Very nice. Uy, napagod ka ba, Sindan? Pasensya ko na sa amin, ha?
Hello po. Ay, hello. Hello, nanay. Okay ka na po? Hello. Teka, may bigay ako sa yung may Jordan 1, Jordan 2, Jordan 3. Ayan. Kung makapagbigay ng Jordan, para hindi galing Siyempre, sa ano yan. kasi naman, grabe yung Kartiman lang yan eh. O, hindi uwi to ng anak ko. O, si Man yun eh. O, kasi naman Zumba Dan. Zumba di. Uy, Zumba sigurado Dan po kasi. kayo? Oo, napansin ko yung pagod mo sa amin. Deserve mo yan. Deserve mo. Ay, salamat po Deserve mo. Ay, ako, eto. Uy, ano yan? Ay, Ako yung nagluto niyan. ano po ito? Rice cake. Mango rice cake. Marunong ka pala niyan, Mars. Ba't hindi ako nakatikim ng ganyan? Kasi mataba ka na eh. So, Kaya nga nagsumba, di ba? kaya nga. May nagsumba Kaya ba na nga hindi pumayat? kita bibigyan. May nagsumba ba na pumayat? Oh, grabe ang hard mo. Hindi, kasi nga para diet tayo eh. Kaya para to sa kay Uy, kay Zin. Salamat po ha. Ako may bigay rin ako sa'yo. Ay, Miss Charmaine. Libreng BP. Ilagay mo na yung braso mo dito sa lap ko. Sa lap. Sa hita ko. Okay. Ang tambok? Okay, ibibipi kita, Zin Sige. Hoy, kaigan! Pasensya na, medyo mataas yan kasi galing pang sayaw eh. Oo, hindi. Tama lang. Tama lang naman siya. 50/60. Okay lang yan. 50/60. Ano ba, anemic kayo? 50/50. Buti na lang di 50/50. Ako, Sindan, moral support lang muna ako ha. Kasi alam ko naman, Mars, halata ka. Pag si Sindan, nag-heart-heart yung mata mo ha. Uy, Mars, hindi si Nanay John Jordan nga eh. Huwag mo naman ikumpara yan si Nanay. Hindi naman napapatusin eh. Sindan yan. Bakit? Oh, halata ka. Bakit naman? Hindi, Ay, thank you bigay po. ko lang yun. Thank you po. Tsaka binigyan ko din yung iba. Next week po ulit. Thank you, ingat Ingat. Flying kiss. Hoy! May pa-flying kiss. Pusin mo ba yung flying kiss ngayon? Bagong-bago. Ano ngayon? Gusto mo kasi, kinikiss mo talaga. Naiingit ka lang kasi. Kasi ka. sinasalo niya yung... Tamo Bye sasaluhin. po, ingat po. Tamo sasaluhin niya yung flying kiss ko. Zin! Sindan! Ay, hala, nasalo ko. Oh, di ba? Ingit Ay, ka naku. na. Nakakaingit naman kayo eh. Ay, ikaw nanay, ano bang ipasalubo kay Dan? Hindi, di ba nga, binigyan ko ng Jordan 3. Grabe ka talaga. Oo, next week dadating pa yung mga isang box na padala ng anak kong Siman. Ang sweldo Siman ba yung anak mo? Ang sweldo Ano? nun 300K. Oh. Ay, ang laki naman. Oo, kaya Ireto mo na lang sa akin yung anak mo. hindi yun pumapatol sa bading. Aray ko. Oo. Ako magbibigay. Ay, ano, Charm? Sige, next week po ha. Ay, mauna na po ako. Ingat Huy! Beso lang naman eh. Ba't po kayo maraming marites dito? Bakit? Sige ka. Ano naman? Tsaka mabait naman si Zin. Wala namang mali siya yan. Sige, okay lang po. Sige po, bye-bye. Basta next week po ha. Gahan natin para makarami tayo ng pawis. Bye! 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 Makalipas po ang isang linggo, come on! Higher, higher! Higher! Zin, teka lang. Bibidyohan kita dyan. Sige po. Laki ng muscle ni Zindan, no? Wow. Ang labot ng katawan ni Zindan. Ang galing gumiling niya, no? You know, iba yung nai-imagine ko. 1! Ano ba na-imagine mo dyan? Closer! Wala. Alam talaga sumisid ni ano. Kaya nga. Yun ang gusto Mars, ko. tumutulo na yung laway mo Hindi dyan. Mars. binibidyohan ko lang kasi para pag-uwi pa, panoorin ko. Hoy! Ganun ba yun? At
Siyempre, yung video mo na sa babae. Eh bakit? Di ba? Para nakapokus lang. Mag-focus ka kayo dyan. Hayır! When I see her, I know that you'll say, Ay, kakapagod. Zindan, may gagawin ka ba? Ano lang po, liligpit lang ng gamit ko po. Hindi, papatulong sana ako, may papaayos akong damit ko sa... Ha? Papaayos ko lang yung likod ng damit ko, oo. Pwede ka ba? Sila pala yung mga Jack. Mars mo. Hindi. Grabe talaga, Mars. No? Buntis na Busy naman ako, yan. busy. Ako rin busy ako. Oo, kung pwede lang. Busy rin ako. Sige po. Saglit Tsaka lang naman may siguro. may dala naman ako sa yung sopas. Para sa yan. At tsaka, binilang kita ng bagong stand-up. Bagong, ano ba yun? Dry fit, pang Zumba. Maganda yan. Nabili ko yan, 1K yan sa, sa Shopee. Uy, salamat nakakaya naman, ma'am. Hindi. Hindi mo naman kailangan gawin to, May ma'am. papaayos sana ako. Dito, tara, dito dito. tayo sa likod ng, sa likod ng health center. Dito tayo. Ayan. May papaayos sana ako dito. Yung butones ng bra ko kasi hindi nakaayos. Wow, may butones yung bra. Yung Ay. hook ng bra ko, makikiayos sana. Ito lang, oh. Teka lang, ba't ako? Nakakaya naman po. Baka may Close makakita naman sa tayo, atin. wala namang mali siya, di ba? Teka lang, ma'am. Saan mo ko dadalhin? Ba't dyan tayo sa CR? Doon tayo sa CR. Uy, Halika. ma'am, teka lang. Halika. Ma'am. Sindan. Teka lang, ma'am. Wag po. Sige na. Ma'am, Wala please, nakakakita sa atin dito. Ma'am Lily, wag po, ma'am. Kasi baka may... Gaya, nahanap na ako sa labas, ma'am, eh. Ayaw mo ba sa akin? Hindi kasi, ma'am, baka nahanap na ako sa labas, Sige eh. na, Sindan. Ay, hindi naman po kasi... Ma'am, teka lang, ma'am. Baka may magalit kasi. Ubarin ko na yung short mo. Uy, ma'am! Ang laki talaga, confirmed. Uy, ma'am, teka lang. Ayoko. Sige na, Sindan. Ma'am, ayoko. Sindan. Ayaw, ma'am. Ayaw, Sige ma'am. na. Please, ma'am. Huwag, ma'am. Ayaw, ma'am. Bababa na ako, Maluoy bababa ka, maluoy ka. Ma'am, maluoy ka, ma'am. Ma'am. Ma'am, teka lang. Sindan. Ulit. Sindan, hindi ko na kaya eh. Isisipper Baka ko. maunahon pa ako Adyan nila. yung pants para tulang zipper. Baka maunahon pa ako nila. Ma'am, ma'am, huwag naman ganun, ma'am. Kasi ayoko masira yung, ma'am. Walang Hanap masisira. buhay ko rin to, ma'am, Walang eh. masisira. Ay, ito nga, Pasensya di na, ba? ma'am. Akong bahala sa pangangailangan mo. Hindi, ma'am. Pasensya na po. Lalabas na ako, ma'am, ha? Zindan! Zindan! Pasensya na, ma'am. Zindan! Zin! Zin! Muntik na ako doon. Bahala ka. Iiwas na talaga ako. Hello, Sin. Saan ka galing? Nag-CR po. Saan ka galing? Oo nga! Ibibipin kita! Akala sa pawis ka. Oo nga, halika dito. Ay, hindi po. Nagmamadali po Ibibig ako. kita, May bipibig. sayaw pa po ako sa Bipin mo kabila. na! May naglalakad. Ay, nakarating na rin sa wakas. Muntik na po, Kulang Tits. Ayoko po ng ganun eh. Mahirap na. Siyempre, gusto ko pagtrabaho lang po. Kaya ako na umiwas. Pero talagang dikit na dikit pa rin po si Madam Lily sa akin eh. One time, Sir, yes, sir! Sir, yes, sir! ang ingay Sir, mo, yes, sir! Ay, naiinis na ako sa'yo. Boss, dito boss. Halika boss, pasok, pasok. Ah. Tabi! Wala naman tao.
May nakikita ka ba na hindi ko nakikita? Tabi! Sino? Give way! Yan ba Give yun? way! Yan ba yun yung instructor? Siya ba? Yan. Ay, sino ko? sir. Yan. Yes po. Boss, ito boss. Tako sabi ka ng boss ko. Humanda! Hop! Naiinis na ako sa'yo. Ang ingay-ingay mo. Hop, wala lalapit sa boss ko. Handa! Hop! Ano ha? Hindi pwede, Paul. Tumawa ka pa rin. Ako yung boss Bakit ka mo. matamlay, boss? Pag general, hindi mo... Pag general, Matanda. kahit na pero retired ka. So, dapat... Kaya nga. 1, 2, 3, handa! Hop! Matanda na nga ako. Huwag mo ko pilitin. Yes po, sir. Ano po? Kakusapin ka sa boss ko. Ano po Dapat may pagmal- nakatindig ka ng maayos. Gusto ko lang malaman mo, brother. Ako ay isang retired police. Boss, oxygen! Hinga ka. 1, 2, 3. Okay. Asawa ko si Lily. Okay, oxygen! Hinga! Teka lang, paano ko magsalita? Paano ka magsalita? Wala kang hangin. Okay, go. Tapos, pakiusap lang na iwas-iwas ka lang dyan sa asawa kong yan kasi palagi yan pag may natipuhang lalaki. Talagang binibigay niya lahat. Ayoko magkaroon ng issue na naman. Kaka-issue lang namin yan eh. Wala naman po Makinig ka sa boss ko. ginagawang masama po. At saka wala po akong ginagawa. Ayun na nga. Binabalaan kita dahil ako ay isang retired police. Kung ayaw mong magkagulo tayo, naintindihan mo. Opo. Sige po. Handa, hop! Tigas mo, hinga! Matanda. Umulo ko patikasin. Talaga ako kulantits. Kaya nagpass muna ako ng siguro 2 linggo yun. Yung muna ako nag-instruct sa lugar nila Ma'am Lily. Nag-swap muna kami ng kasamahan kong Zin. At makalipas po ang halos 1 buwan, Huwag nang tumigil! okay, cool down! Dapat yung ulit, yung cool down, dapat yung cool down na tugtog. Yung mabagal. Tell me where it hurts. Yun yung cool down. Oo nga. Yung Naman, dapat... ano bang zinto? Ni marunong. Pang cool sige down, na. air supply. Air supply, cool down na din. Yung pang cool down. Sige na. Tell me where it hurts na lang daw. Ayan. Cool down. Asyaro, hindi ka ba-cool down Cool dyan? down. Naalala ko siya. Pang-relax yan. Okay, cool down na. Sige po, teka lang, magsi-CR lang po ako ha. Zindan, pwede ka bang makausap? Zin, Ma'am, teka lang ma'am. Zin. Bakit po? Saglit lang, mabilis lang. Ba't iniiwasan mo ba ako? Ma'am, hindi po sa ganun pero opo. Mahirap na eh. May kumausap ba sa'yo? Wala. Okay lang, hindi kita isusumbong pero may kumausap ba sa'yo? Wala. Kasi napansin ko, iniwasan mo na ako tsaka hindi mo ko tinitingnan eh. Dati naman nag-eye to eye contact tayo eh. Ma'am, ayoko nang gulo ma'am eh. May asawa na pala kayo ma'am tapos Pero retired police pa. Mahirap Pero na. pa-single na ako kasi matanda na yun eh. Ganon ba yun? Hindi ma'am, kahit ganun pero ayoko po. Pasensya na po kayo ma'am. Last day ko na pala Pwede po naman- dito. Ha? Hindi na ako magtuturo dito sa inyo ma'am. Saan ka pupunta? Pwede kitang puntahan doon. Hindi na po. Hindi na po kailangan May malaman. ginawa ba sa'yo ang asawa ko? Wala ho, pero
Mas mabuti na yung ganito. Sindan, Pasensya na pag po. tinawag, pwede bang ako yung number mo para magtawagan naman tayo? Kasi hindi ko kaya na. Huwag na ho, ma'am. Pasensya Pinagsamahan na po naman tayo eh. Sin. Diyan na po kayo. Sin! Sindan! Why is that sad look in your Metro's #1 Love Radio. Basic! Morning! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Good morning! Luma yung Usually, ganun naman ang steps na Zumba eh. single, double, single. Oh, good morning! Ayan, good morning. Thank you, Sindan. Thank you sa story mo. Kwento Pero mo. ano talaga sila, no? Ano talaga sila? Nahuhumaling sa kanya yung mga oldies sa mga Zumba Nation. Lalo na yung mga byuda, may mga ganun. Siyempre, siguro, ewan ko lang, sa babae na perspective kasi siyempre mga babae naman kayo. Wala rin na-attract din kayo. Totoo naman nangyayari yan. Kasi gumagwapo talaga sila sa paningin mo eh. Masculine sila sa paningin mo, di ba? Parang sa ano yan, parang, halimbawa sa gym, may coach ka. Siyempre, mafo-fall ka sa coach mo, lagi mo siyang kasama. Tsaka yung challenge na... Tinuturuan mo siya, tinuturuan ka niya, tapos ang treatment. Oo, tsaka yung challenge na ang dami na umaling dito, tapos ikaw yung papatusin niya, mga ganon. Siyempre, may validation, seeking for validation pa rin kasi. Kaya pala, yun. Anyway, thank you, Si Zindan. Jace, na-receive niya na ang katas ng nakalipas shirt and cap. Wow, Congrats! thank you. Congrats to you. Teka lang. So, update nga, lumipat na siya ng basketball court. Ano nangyari? Pag i-click mo to, nag-ano siya. Tawag mo yung tech. Ilak mo. Nanood ng Zumba, baka may cheeks. Ay, wait lang. Doc Juvie, ikaw rin nagka-t-shirt ka. Salamat sa pa-t-shirts ni Tita Mo. Ayun. Congrats po! Ayan. Thank you, Tigas Tito, para sa sa shirts, na mga katas na nakalipas shirts. Ayan. Correct. Thank you so much. And sa Supercut cap, barbershop cap. Ayan. Abangan na. Speaking of Zumba, ayan, bukas na yan. Bukas, may palibreng Zumba tayo sa mga taga Pasig City, Ayan. sa Damayan Covered Court. Anong oras, Mang Kanor? Alas 4 ng 4 ng hapon. Mag-Zumba-Zumba tayo. Wow! Hanap ka ng step dyan. Gayahin natin. Dali. Bukas alas 4 ng hapon, hanap ka dyan. Zumba steps. Dali. Alas 4 ng hapon sa Pasig, sa Damayan Covered Court. Libre po yan. Tapos rekta na tayo after Zumba concert. Ayun. Thank you. Ayan. Para tabuhan nga ni guys. Ayan, so bukas alas 4 ng hapon. Damayan Covered Court dyan sa Pasig. Kita-kits tayo. Then rektahan na yan. Pagdating ng alas 6, libreng concert naman with Maharlika Hood, Shamrock and Six Cycle Mind. Sige.
Sige. Sige, hindi segi. Sige. Mali eh. Hi Alexa. Good morning, Gerald de la Peña. Good morning. Update sa sender and kay Lily. Si Lily ba tirador pa rin? Good Bata ni morning. Lily, no? I love Lily. She's a body. Si Lily. Si Lily. Lily Bug. Why? Ang libog eh. Nanghihila sa CR. Yan. Ako. Ingat sa mga Hindi makapag-antay. Ingat sa mga hihilahin dyan. Hindi kasi type ni Zin eh. Pero kung type niya yon, na eme niya yon, kita nyo na yung mga lalaki, pag di nila type, kahit anong gawin mo talaga, di ba? Depende kay Zin. So minsan basta hinila kayo, kahit hindi nyo type, ikikeme nyo. Depende sa kanya. Pero siguro, umiiwasan talaga siya. Kahit Hindi, type niya. ang sabi ko, yung mga lalaki. Type Pag niya hindi yun. mo type, type niya din Type niya yun. yun. Kaya lang, ba't di niya kineme ron? Siyempre, umiiwas siya kasi, doon siya naghanap buhay eh. Mahirap na. Pero type niya. So, ibig sabihin, may mga lalaki pa rin malakas ang pamigil. Oo, meron naman. Meron naman ganun. Ayan, si Alexa, galing mo daw sumayaw, Tita Max. Hindi lang sasayaw, kakanta pa yan bukas. Abangan nyo sa free Nakadepende concert. sa bayad. Uy, ikaw lulay pa. Ayan. Si Errol, good morning sa imo diha. Ayun. So, Ang body ni Lily eh. Tapos- Naranasan nyo na ba yan, yung sa CR? grabe yan, siya na yan. Grabe si Lily eh. Naranasan nyo na yan sa CR? Sige nga, sa comment section. Or kung hindi nyo pa naranasan, saan yung mga places na unusual? Parang public, no? Oo. Public places. Alam ni Apple Uncle. Galo. Di, sabi dito ng friend ko, public. Naranasan nyo na ba in public? Channel- Comment down Channel below. Or saan pa? Wala kasi si Papa Jake at si Ruel Brandon Batanay, Yung good mga morning. experiensyado Oo, expert si eh. Jake Bender. May at saka- isasagot yan. Si Brandon ngayon, oo. Mm-mm. Ayan. Saan yung pinaka-wild nyo na yayaan? Ayun. O sa CR na try nyo na ba? Sabi sa ni Tin CR. Rivera, kapag si TJ, mahilig ba yan sa bata? Si Titan Angelo. Hoy, Tin! Ayun ka na naman. Hindi. Tin, abangan natin performance ni Titan Angelo. Bukas din yan. Ayan. Si Sinihan sa Isitan. Nagulat Sa ako, sinihan biglang daw. Tumatawa si Nicole sa background. Ha? Baka napindot dito. Hindi naman ako on air. Sa CR daw, sabi ni Ano, Freddy. sinihan sa? Si Isitan. Yung sa may Quiapo? Ah. Sinihan pala yan dyan? Luma. Ah? Halatang lumang tao. Oo, yung mga ano. CR ng bus. Ha? Bus terminal o bus? Ikaw, Col, Sa saan bus yung na wildest siguro. mo? Wala akong wildest. Wala, na mabait. ganun. Bawal sa reliyon nyo eh, no? Sa CR ng boys, school katabing library. Hoy, Tin! Yan! Kasi tinuruan mo! Hindi ko tinuturuan yan. Oh, yan. Talahiban. Talahiban. Oh, si Laffy, saan ka Laffy? Ako daw, natry ko na yan sa CR. CR? Saan CR? Secret! Kami may nakita sa Tamborong mga students. Ay, gagi. Bus mismo? Lupit ah. Grabe kayo. CR mismo ng bus. Hindi lang sa terminal. Grabe naman kayo. Grabe talaga kayo. Pero ano ba yon? It adds, ano ba yon? Masarap ba yon, Col? Yung in public places? May ganun ba? Tingin nyo ba ano yan? Mental disorder? Na gusto mo may makakakita, na parang mahuhuli. Tingin nyo? Or just a normal L? Ay, naku lang kausap. Nakikita nyo, Tin? Akala ko ikaw eh.
May thrill. Sa CR ng McDo. Galaw. Sa tulay ng Quiapo. Correct. So, may thrill. Call. Yung pub. Ano ba yan? Bakit? May inaano lang ako. Riverside, ilalim ng tulay, madami. Di takot mga kabataan. Ayun. Di ba nga sa Luneta, may rerentahan kang karton? Di ba? Sabi sa karton. Sa sementeryo, yan pwede din. Ano ba yun sa inyo? Halimbawa kay ate, wala siyang pag-iisip. Hindi niya inisip go lang. Di ba? Mental disorder ba yun? Call, na parang gusto mo makikita kayo. Gusto makita ng public? Oo. Grabe. Tingin mo may problema. May something na rin yan. Kasi, di naman, pag hindi kasi normal, may something talaga yan. Hindi naman yan normal. So, disorder din siya. Na parang Hindi gusto mo naman- mahuhuli Hindi naman kayo. niya gusto makita in public. Sa CR nga lang ng public. Oo. Pero, oo nga. Parang So, kasi yung thrill na, thrill. oo, Gusto yung niya thrill na talaga ng thrill makita. siguro. Okay. Yung challenge. Si ate. Pero si ate, Palaban talaga. palaban siya. Gusto niyo ba yung mga ganon o mga mahihinhin? Yung hindi niyo makikitaan ng motibo. Anong gusto niyo sa babae? Mas gusto ko yung mainhin. Mahinhin. Kahoy-kahoy lang. Parang ako. Diba? Hindi makabasag pinggan. Hindi nga eh. Gusto ko palaban, sabi ni Jay Hust. So, kanya-kanyang preferences din. Si Casbian. Call, damay na naman si Billian ko. Pero Sabi ni palakpakan Alexa natin si Trudita. Sindan, 'di ba? Kahit lumapit na talaga sa Oo. tutukain mo na lang pero tinanggihan niya. So may mga Zumba instructor pa din talaga na mababait at mapagkakatiwalaan. Yan. Nalabanan pa rin niya. Zindan, mabuhay Yung ka. akala mo santo pero wag kang mas malala sa totoo. Actually yung pag nasa loobang kulo, ano yung kasabihan, kawikaan? Sa loob ang... Pag yan? Nasa loobang kulo, pag tahimik, 'di ba? Tahimik. Pag pero nasa tahimik loob ang daw. kulo. Ganon. Pag tahimik, nasa loobang kulo. Sabi ni Alexa, takot lang mamatay si Sindan. Oo, isa rin yun. Mga iniisip na niya, sige, meron kasing iba tits na basta, wala na, palay na lumapit, tukain ko na Correct. Ay, hindi mo iniisip yung consequence na yun na nga, yung pulis pala, retired police. Oo, paano kung kineme mo yun, di ba? Mabaril ka talaga. Oo, delikado ka talaga. Yun yung mga nag-iisip. Nag-iisip siya. Yan. Meron po sa QC Circle. Anong ginagawa mo dyan? Meron dun. So, yun. O, bukas magkita-kita po tayo. Alas 4. Send your stories, guys. And Pasig. Libre po yan. Walang babayaran. Tapos pwede pa kayong mag-uwi ng papremyo. ating Zumba and Zumba Olympics and Hatid Saya free concert. Maharlika Hood with Shamrock and Six Cycle Mind. Dagang salamat. Happy weekend. Bukas ng umaga sa Badog Show. Tita naman sa Sunday. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May panhawi ng...
Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagupan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito Ay, nagmamayari. baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Sunod na salita ay halgam bilang. halgam bilang. Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ikaw ay Ano? bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ah. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede daw yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh!
Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Pupunta sa OO Radio. Ako yung may suggestion.
sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Sinabelong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape, Sa sa mainit kape. na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Nabigani! Nabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Ang Dagol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Kabisyo, kasama mo, Manggas. Para sa Sino? Ako. Viral ngayon ang rapper na si Hev Abby dahil inaresto siya ng CIDG sa isang operasyon sa Diliman. Kasama niyang naresto ang 6 na iba pang katao. Nahaharap sila sa mga kasong may kaugnayan ng illegal na baril at dangerous drugs. Sa ulat, na-recover ang baril at mga bala at mga hinihinalang droga tulad ng marijuana, cocaine, pati na shabu.
At itinanggi naman ni Hev Abby ang lahat ng paratang. Ayon pa sa kanyang label, nagkaroon lamang daw ng misunderstanding. Si Hev Abby ay isa sa mga sikat na bagong rapper sa Pilipinas na kumanta ng awiting Alam Mo Ba Girl at Lil Kasalanan Shorty. Ikaw, kabisyo, fan ka ba ni Hev Abby? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mga anak-anak na natin yan. Ay, si Hev, tirahin. Yan, soundtrack ng anak ko. Gusto ko kasi rapper, favorite ko si Bang Canore at saka si Kuya Will. Si Kuya Will, di ba? Dubi-dubi-dap-dap, dubi-dubi. Iba pa rin eh. Iba pa rin eh. Dubi-dubi-dap-dap, Tirada ni Kuya Will, mo, di ba? Dubi-dubi-dap-dap, darap-dap-dap-dap. Iba pa rin eh. Si Kuya Will talaga Kuya Will yung... talaga eh. Oo. Ano yung Sabi kanta? ng jeep. Sabi ng jeep, wala man dito Wala, eh. syempre. Okay, basic. Sige, tarat-tarat na lang. Wala naman dumidap-dap yan. Ayun, si Hev Abby, alam na mga Gen Zs to. Gen Zs yan. Yung mga, isa nga yung mga, alala mo dati, Tits, nung tayo naman yung kabataan days natin, pag nakikinig tayo ng mga alternative na music, Nababaduyan naman tayo. Sabi ng mga nanay or mga titos, ano yung napakinggan mo? Ano yan? Mga music? Parang pang demonyo yan. Parang ganon. Mas demonyo kaya minsan mga magulang natin kung magmura. Ay! Di ba? Pero, makabintang, judger. Tas ngayon naman, sa panahon ng mga Gen Zs, Doon mo malalaman na maedad ka na, na tito ka na, tita ka na. Hindi ka na makarelate sa music ng mga bagets. Ano yung tugtugan nila. Tulad dito, correct. isa pa to. Alam mo ba, girl? Sakay na sakay ako dyan. Gen Z ako eh. Gen Z. Gen Z. Gen Z ako. Letter Z. Okay. Ayan. Good boy. Aray ko. Ayan na. Pero Gen- yun na nga, sabi, ang daming nagko-comment din, Tits. Naku, sinayang mo, brother, yung kanyang career mo. Nag-positive ba sa drug test? Positive siya din, drug test at positive siya. Paano yan? Paano pa i-deny yan? Yun na nga. So, Kapag ikaw huli ka naman, Kanor, magdi-deny ka pa? siyempre di ka talaga amin. Yan. Basic naman parang yan. sa mga babae din yan, di ba? Aray mo! Pero ang tanong dyan, Tita Max, dala may tanong lang saglit daw. Kala ko Excited ka na kami. Excited ako. Kadalasan ba daw talaga pag rapper, parang associated siya with drugs? Parang ganun eh, nangyayari. Kasi no? siguro kaya natin lagi na-associate kasi lagi may nahuhuling mga artist, rapper na artist or mga rock, tapos lagi silang nahuhuling nagda-drugs, 'di ba? Parang hindi naman kasi bagay halimbawa sino ba? Sino ba? Wag na lang tayo Wag na lang tayo mahirap na. Basta, halimbawa. Halimbawa na. Wala, wag na. Ulihin ba? Ikaw na. Tirahin mo na. Halimbawa, nahuli ako. Hindi bagay, di ba? Manlalaki, go. Nahuli ako. Kaso walang kaso sa ganun eh. Gusto mo magkakaso? Ano yung gusto mong sabi nung adik? Klok. Sabi ng rapper. Ang bilis na bibigay. Ng rapper. Nung adik? Kumingiwi-ngiwi na. Yung adik. Yung rapper. Taas ang mga kamay! Sabi ng pulis? Sabi ng rapper. Parte ng lyrics niya yun? Ng rapper. Ng pulis. Mahilig yan sa sa tanimbala. Tanimbala? Yung pulis? Yung adik. Ay! Dilat na dilat! Yung adik? Yung pulis! Siyempre, nakabantay talaga yan. Yung pulis! Sa outpost yung adik. Napadapa eh. Napadapa? Yung adik? Yung pulis. Nahuli kasi ng asawa. Yung pulis? Yung adik. Ah. Tabingin mo siya.
Sabi nyo sinungaling? Nung pulis. My chicks! Yung pulis. Basic! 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 Aray mo! Ay, mag-react yung mga pulis. Basic naman yun. May inangkas na chicks sa motor. Yung adik. Yung pulis. Taktay. Ping, ping, ping. Aray mo, maniwala na sana ako. Sabi na pulis. Sabi ng adik. Kaya pala. Nakaupo sa gilid ng gutter. Yung adik. Yung pulis. Nakita ko rugby yung tinira eh. Nung adik? Nung rapper. Kaya pala. Grabe talaga. 3 points. Sabi ng pulis. Sabi ng adik. Ano basketball eh. Wala sa basketball ko na. Nasira na nga yung ulo niya. Ng adik. Ng pulis. Dahil sa babae. Yung babae ng Kasi- pulis. Basic. Ay, Direk Phil, good Tama na to! Susunod na po! Shout! Rap out! Rap out mamaya. Maparap out kayo. Comment lang sa Uncle Dagol or mag-PM kay Tanya Chinita or Uncle Dagol. Rarap namin yan kasi syempre, rapper to eh. Rapper na. Rapper na maganda. Kala ko Basic. rapper. Adik pa. Adik sa Labridge. Adik sa babae. Basic! Malawang gabi. Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Ang kasagutan ng kasagutan Orange ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos nila. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan ano. mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano?
Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung ano, Paris mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Walang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami.
Siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali.
Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, si Ocampo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak?
Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Tanya Chinita Tanya Chinita Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, congratulations! Uy, may winner! May Yes, winner! eto legit may winner na babaerong driver. Ay, yun lang. Kaya laksan ng radyo, lalo na kung nagpalista ka tapos di ka naman nakikinig. Ano yun? Para kang babaero naman. Ay, sabihin mo na sino sasabihin yan. na ba? Sino ba yan? Sino ba? Ang pangalan ng taxi niya, EV Taxi. EV Taxi. Ikaw ba si Roger Carvalho? Roger Carvalho na isang driver ng EV Taxi. Napakababaero mo! Talaga, sagad. Hindi babaero si... Babaero yan si Roger Iya, si, Carvalho. Jer. Diba? Nagkakarvalyo ng Jer. chicks. Si... Nagkakarvalyo ng chicks. Aray Si mo. Roger Carvalho ng EV Taxi. Congratulations! Nalalo ka ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries na hatid ng Charm Fabcon Purple Eternity ACS! Paano maklaim? Punta lang sa aming himpilan pag tinawagan ka. Oo. Tatawagan ka ng staff ng Love Radio. Antayin mo. At sa mga hindi pa napalista, magpalista na dito sa aming himpilan para may chance manalo Para ng kasama mo kami. 1,500 pesos yan. Ibibigay namin yan, ha? Kurik, walang bawas. Depende sa akin. Depende kung si Mang Kanor ang kuhanan. Okay, so congratulations, Roger. Congrats! Magbabati na kayo. Hanapin nyo kami sa Facebook at Tanya Chinita or Uncle Dalgol. Game ngayon. Babatiin na namin kayo. Trap out. Malunggay Pandesal. Malunggay Pandesal. Ikaw muna! Ako pala ang mauna, hindi ko alam. Pero mag-iimbita na ako sa inyo. Saan ba yan? Dito sa Pasig Damayan. Court. Anong meron dyan? Sabihin mo na! Ito na, meron tayo libre na Zumba. Alas 4, Alas 4. pagdating ng alas 6 naman, may free concert. As in, libre, kaya nga free. Basta free, yan ay libre. Sino kasama ni pre? Siyempre si Mari. Pwede kayo manood ng Marnica Hood, Shamrock, Six Cycle Mine, pati mga DJs ng Love Radio. Jo. See you. Bukas na yan sa Pasig, Damayan, covered court. Okay, punta naman tayo sa ibang greetings. Batiin natin, batiin. Happy birthday! And retirement to Rear Admiral Roy Vincent Trinidad Yan ipilit talaga kahit nahirap ang Ulitin mo, baka magalit si Admiral. Happy birthday and retirement to Rear Admiral Roy Vincent Trinidad ng Philippine Navy. Sir! Yes, Ma'am, sir. ma'am. Dahil si Ma'am Mans. Ma'am, yes ma'am. At kagit clean.
nagpalinis na. Hindi pa ako tapos. Pos. The Naval Inspector General and spokesperson ng West Philippine Sea. Happy birthday! Happy last birthday and retirement! For today. Retirement for today and birthday for this year. Kaya palakpakan. Palakpakan! Ito na si Jim Anthony at sa paborito niyang asawa, si Mrs. Jel sa Bulacan. At si Jok na Grab driver. Lap trip daw talaga. Ano bang nakakatawa? Nag-wrap out lang naman kami dito. Dito! Shout out sa Bulacan Overdrive, Bert Virtudaso, sa batch 2 ng Green GSM, Kila, Orly yan, Orlito, Orly mo. Hoy, Orly, napalista ka na ba? Parang hindi ka pa talaga nanalo. Pero araw-araw ka na wrap out dito. Henry de la Cruz, salamat na lang sa'yo. Si Jungkoy, isa ka pa, salamat na lang din sa'yo. Alfred Marcelino, Tonet, Lualhati, Glory Edgar Samson, Estelita Ada Rivera, Family, Motor Star, Las Piñas, Shout out sa mga babaerong pulis ng Manila, Police District Lala, Captain Dennis Torlana, leader ng mga babae. Hindi siya ganyan. Grab Warriors, Charlie Papa, J. Yumol, Alan Bergonya, Divino, Garcia, sa Earl Company, Vito Cruz, Riders, Move It Back, Baqueros, Ross. Break it down, break it up and down. Happy weekend! Hirap talaga pag kulang yung turok. Nalagay ko sa gasolina. Aray mo! Susunod na po, Dear Love with Broski! Kolyo Bicolano, again, kita-kita po tayo bukas. Pasig, Damayan, covered court, 4 p.m. Huwag kang a-absent kasi libre lang yan. Mag-uuwi ka pa ng mga pa-premyo. Ang daming pamimigay, tsaka babae. Libre? What? Meron ba? Punta ako. Libreng concert. At Zumba! Hatid saya, of course, ng 90.7 Love Radio! Kailangan po mga i-memorize yan! Basic! Metro's number 1 Love Radio. Basic!